Magandang araw mga bata! Kumusta? Ako si Ma'am Alma at nagagalak na makasama ko kayo sa ating aralin sa araw na ito. Tara na! Tuklasin natin! Abra kadabra! Ang hiwaga sa mundo ng MTB MLE Hiwaga Aralin 2. Balikan natin ang nakaraang aralin. Kumusta? Alam kong masaya ka ngayon dahil makakasama mong muli ang inyong lingkod si Ma'am Alma sa bagong aralin Dulot ay Kahusayan. Marahil handa na kayong makinig sa ating aralin sa araw na ito. Pero bago tayo dumako sa tatalakayin nating bagong aralin, balikan muna natin ang mga nakaraang aralin. Makinig mabuti at maaari mo ba akong sabayan? Simulan na natin. I A E Oy Uy Aw Iw Ano ang tawag natin sa pinagsamang tunog ng isang patinig na A, E, I, O, U at malapatinig na Y at W sa iisang pantig? Tama! Ang tawag natin dito ay diptongo. Tama ang sagot mo. Ngayon ay ihanda ang sarili para sa ating balik-aral. Tanong ko, sagot mo! Panuto, piliin ang angkop na diptongo para buuin ang ngalan ng larawan. Unang larawan. Nahanap mo na ba ang diptongo para sa unang larawan? Isa, dalawa, tatlo. Wow! Ang galing mo! Tama ang sagot mo. Basahin natin. Araw. Ikalawang larawan. Nahanap mo na ba ang diptongo para sa ikalawang larawan? Isa, dalawa, tatlo! Mahusay! Tama ang sagot mo. Ikatlong larawan. Nahanap mo na ba ang diptongo para sa ikatlong larawan? Isa, dalawa, tatlo! Ang galing-galing mo! Tama ang sagot mo! Basahin natin, hikaw! Ikaapat na larawan. Nahanap mo na ba ang diptongo para sa ikaapat na larawan? Isa, dalawa, tatlo. Wow! Galing talaga! Tama ang sagot mo. Basahin natin. Tulay. Ikalimang larawan. Nahanap mo na ba ang diptongo para sa ikalimang larawan? Isa, dalawa, tatlo. Excelente! Tama pa rin ang sagot mo. Basahin natin. Nanay. Aileen! Janus! Nasaan na ba kayo? Kanina pa naghihintay ang Lola Bining nyo. Yung tatay nyo nasa van na rin. Nay, andiyan na po kami. Ready na po. Bisan mo nga. Hoy, Lola! Lola! Hoy, Lola!
O, siya. Bilisan nyo, ha? Sunod na kayo agad sa bahay. Sige po, Nay. Lola, excited na po ako sa bakasyon ng ating pamilya. Buti po, natuloy. Saan po ba tayo pupunta? Oo nga po. Alam nyo, mga apo, bay saan ba ako ipinanganak? Abi, siyempre. Sa Bacola tayo. Mama, ma-share tayo doon at ililibot ko kayo doon sa lugar. Stid na ako, Lola. Talaga? Opo, tara na. Asya, sige po. Dahan-dahan lang, Lola. Aray. Sige po. Yung bag niyo po ako na magdadala. Asya, sige po. Ay, saglit muna ang aking pang ano. Sabay-sabay na silang sumakay sa van at makikita mong excited sila dahil natuloy na rin ang planong bakasyon ni na tatay at nanay. Pagdating namin sa airport, ay namangha si Lola Bining sa kanyang nakita dahil malaki na ang pinagbago ng paliparan. Wow! Ang ganda naman pala ng paliparan natin, Apo! Napakalaki na ng pagbabago nito! Opo, Lola Bining. Ito na ang ating international airport. Ang ating paliparan. Ay, naku, napakaganda! Opo, at dahil dyan, mag-selfie muna tayo! Sige po, tingin tayo dito, ha? Dito, balik dito. Teka lang po. Paano ba, ere? Wala pa po. Ispain muna tayo. Yan! Ngayon, Lola. Puso tayo. Puso. Ah, puso. Ito bago. Ito na bago. Ito na bago. Smile! Yan! Ay, kaganda ng picture natin, Apo ko. Oo nga po eh. A-upload ko ito mamaya. Ano ba itong nasasagi ko sa bulsa nyo? Abay, oo nga po. Gusto nyo bang malaman kung ano ang laman ng bulsang ito? Ano nga po yan, Lola? Ay, nako. Pumikit muna kayo saglit. Pikit daw. Surpresa yata to, kuya. Hintayin nyo ang bilang ko mula 1 hanggang 3. Sige, Lola. Sige, pikit na. 1, 2, 3. Diyan. Ito ang tita nyo. Ay kaganda, di ba? O yan, hawakan mo at tingnan mo yung tita mo. Gusto mo pa? Sige po, ano pa, Lola? Pipikit pa po ba? Siyempre, pipikit muna kayo. 2. Pwede na ba, Lola? 3. Gerard, ito naman ang tito ninyo. Ako na kung maghahawak, Lola. Ay nako, tingnan mo naman. Gwapo, gwapo talaga ninyo. Kamukha mo, kuya. Oh, namang ako. Meron pa. Ano ba, Lola? Gusto niyo pa ba? Siyempre, ano bang, Lola? 1, 2, 3. Gerard! Ito naman ang mga pinsan ninyo. Sabi ko na nga, be. Ikaw na maghahawak. Sige, hawakan mo yan. Ang cute. Siyempre naman, Lola, nasa lahi natin yan. Papa, yes. May nakakapapa ako dito. Pipikit ulit kami, Lola. Ay, o, siyempre naman. Hindi, para masurpresa kayo. 1, 2, 3. Gerard. Oh. Kasi yan dyan, Lola. Aba, siyempre, apo ko. Pwede mo makakita lang to? Ay, oo, apo ko. Salamat po. Pikit ka muna, Aileen. Pumikit ka rin. Diyan, usta. 2, 3. Jaran! Oh, ang ganda! Wow! Siyempre! Siyempre! Sa'yo ito, Aileen. Nagustuhan mo ba ang mga? Opo, Lola. Salamat po! Ay, naku, mga apo ko. Walang anuman. Ay, saglit mo na. Mukha yatang hinihintay na tayo ng tatay at nanay nyo sa waiting area. Oo, tayo nga na po. Mga apo ko. Maari nyo ba ako alalayan? Sasakay na tayo sa eroplano! Yes! Excited na ako, Lola! Tara na! Lalong-lalo na ako, apo ko. Tara na! Tara na! Excited na talaga ako. Nakita ninyo ang gara ng bulsa ni Lola Bining. Ang daming mga bagay na lumabas. Ano-ano ang mga bagay na lumabas sa bulsa ni Lola Bining? Narito ang mga bagay na lumabas sa bulsa niya. Litrato ng tita, litrato ng tito, litrato ng pinsan, at ang mga laruang manika at bola. Tingnang mabuti ang salitang pangalan sa unang hanay. Ano ang tinutukoy ng pangalang tita? Tumutukoy ba ito sa ngalan ng babae o lalaki? Ang pangalang tita ay tumutukoy sa ngalan ng babae. Ito ay may kasariang pangalan na pambabae.
Tingnan naman ang pangalawang hanay. Ano naman ang tinutukoy ng pangalang Tito? Tumutukoy ba ang pangalang Tito sa lalaki o babae? Ang pangalang Tito ay tumutukoy sa ngalan ng lalaki. Ito ay may kasariang panlalaki. Ano naman ang tinutukoy ng pangalang pinsan? Tumutukoy ba ito sa tiyak na ngalan ng lalaki o babae? Tama! Hindi ito tumutukoy sa tiyak na ngalan ng babae o lalaki. Kaya ang kasariang pangalan ay di tiyak dahil hindi ito tumutukoy sa tiyak na ngalan ng babae o lalaki. Ang manika at bola, ano naman ang tinutukoy ng mga pangalang ito? Tama! Ang manika at bola ay mga pangalang walang kasarian dahil wala silang buhay. Ang mga pangalang ito ay tumutukoy sa kasariang walang kasarian. Ang ating pag-aaralan ay tungkol sa apat na kasarian ng pangalan. Pansinin ang pangalan na nasa unang hanay. Ang pangalang ito ay tumutukoy sa kasariang pangalang pambabae. Sa ikalawang hanay, ang pangalang ito ay tumutukoy sa kasariang pangalang panlalaki. Sa ikatlong hanay, ang pangalang pinsan ay pangalang tumutukoy sa kasariang di tiyak. Dahil ang pangalang pinsan ay maaaring babae at lalaki. Sa ikaapat na hanay, ang pangalang manika at bola ay mga pangalang walang kasarian. Dahil ito ay tumutukoy lamang sa ngalan ng bagay o pook na walang buhay. Isang pagsasanay ang inihanda ko para masiguro kong naunawaan mo ang ating aralin sa araw na ito. Panuto, tukuyin ang kasarian ng mga sumusunod na pangalang ipakikita. Isulat ang kasariang pambabae, panlalaki, ditiyak at walang kasarian. Tingnang mabuti ang unang larawan. Ano ang kasarian ng bag? Ang sagot mo ba ay pangalang walang kasarian? Tama ang sagot mo! Ano ang kasarian ng pare? Ang sagot mo ba ay pangalang panlalaki? Tama pa rin ang sagot mo. Ano ang kasarian ng madre? Ang sagot mo ba ay pangalang pambabae? Happy ako sa sagot mo. Correct ka! Ano ang kasarian ng pangalang gitara? Ang sagot mo ba ay pangalang walang kasarian? Tama! Mahusay! Ano ang kasarian ng pangalang nanay? Ang sagot mo ba ay pangalang pambabae? Tama! Tumpak ang sagot mo! Dahil pinag-usayan mo ang pagsagot sa ating pagsasanay, bibigyan kita ng 5 bituin! Anong salitang dapat nating tandaan ngayong araw? Correct ka dyan! Ang salitang dapat nating tandaan ay ang kasarian ng pangalan. Ang apat na kasarian ng pangalan ay ang mga sumusunod. Una, ang kasariang pambabae. Ito ay mga pangalang tumutukoy sa ngalan ng babae. Pangalawa, ang kasariang panlalaki. Ito ay tumutukoy sa ngalan ng lalaki. Pangatlo, ang kasariang di tiyak. Ito ay mga pangalang tumutukoy sa ngalan ng babae o lalaki. Ikaapat, ang kasariang pangalang walang kasarian ay mga pangalang tumutukoy sa ngalan ng bagay o pook na walang buhay. Ngayon, para masiguro kung naunawaan mo ang ating aralin sa araw na ito, may mga pagsasanay akong inihanda
para madagdagan pa ang kaba ng iyong kaalaman. Handa ka na ba? Simulan na natin. Tingnang mabuti ang mga pangalan sa unang hanay at ang mga sagot na pagpipilian sa susunod na hanay. Panuto. Piliin ang tamang kasarian sa mga sumusunod na pangalan. Unang bilang, bata. Ikalawa, nanay. Ikatlo, plato. Ikaapat, ninong. Ikalima, tita. Handa ka na bang iwaso natin ang iyong mga kasagutan? Unang bilang, bata. Ano ang kasarian ng pangalan? Pambabae o di tiyak? Kung ang sagot mo ay kasariang pangalang di tiyak, correct ka dyan. Tama ang sagot mo. Ikalawang bilang, nanay. Panlalaki o pambabae? Kung ang sagot mo ay kasariang pambabae, ang galing mo! Tama ang sagot mo. Ikatlong bilang, plato. Walang kasarian o panlalaki? Kung ang sagot mo ay kasariang pangalang walang kasarian, tama pa rin ang sagot mo. Ikaapat na bilang, ninong. Pambabae o panlalaki? Kung ang sagot mo ay kasariang pangalang panlalaki, happy ako sa sagot mo. Tama ang sagot mo. Ikalimang bilang, tita. Panlalaki o pambabae? Kung ang sagot mo ay kasariang pangalang pambabae, correct ka naman. Magaling! Para sa karagdagang gawain, sagutan ang gawaing ito. Maraming salamat mga bata sa pagsama ninyo sa akin sa araw na ito. Bata, angat ka sa iba, marunong kang magbasa. Muli, samahan ninyo ako at ating tuklasin ang hiwaga sa mundo ng MTB MLE Hiwaga Aralin 2. Ang DepEd TV at ang inyong lingkod si Ma'am Alma ay kasama sa paghatid ng karunungan, matuto, manood, at makinig. Hanggang sa muli!